So, good, good, afternoon everyone. So, this is the topic for today. It's all about the integration of trigonometric substitution. So, ano ba yung integration of trigonometric substitution? So, ang integration of trigonometric substitution is ito yung isang mga variable na uh, involve yung isang substitution. No? So, kung makikita nyo naman, nagle-let tayo ng u. Then, uh, involved naman siya sa isang integration na kung saan ina-identify po natin yung mga uh, sine and cosine and tangent na na nasa uh, Sokatoa, o which is uh, nasa right triangle. So, uh, kung may makikita kayong problem, or nasa problem na square root of A squared, U squared, is ang magiging substitution niya is equivalent of U, maglelit tayo ng isang U, is equal siya sa A sine theta, no? Ibig sabihin po, uh, meron isang angle na involved sa isang triangle, or right triangle. So, kung may makikita naman kayo na square root of A squared plus U squared, ang ilalit yun nyo po is yung, imba, uh, yung A tan theta. Then kapag may makita kayong square root of u squared minus s squared sa isang problem, maglilet kayo ng u is equivalent of a second theta. Uh, paano naman kung parang quadratic yung nasa loob ng radical expression, which is katulad po nito. So kapag may makita, ka pa, may makita po kayong ganito na parang nasa quadratic siya, so square root of a squared minus b squared times u squared is ang ilalit yun nyo po is a all over b sin theta pag ganito naman, uh, ang nilalit yun know po is u is equivalent of a all over b tangent theta. So, pag ganito naman, baliktad naman siya, square root of b squared x squared minus a minus a squared. Ang ilalit yun know po is a all over b secant of theta. So, mas maganda kung magsolve po tayo ng isang problem para mas maintindihan po natin ng maayos. So, this is the problem number one. So, tandaan lang po yung mga formula na nilagay ko po dito. So, although hindi ko naman buburahin para may guide tayo. So, pero pagdating natin sa next topic, next problem is buburayin ko na kasi wala masyadong space na no? makikita nyo naman, masyadong maliit yung whiteboard natin. So, uh, dito kasi meron akong maraming, po, marami akong problem na ini eh, ginawa sa integration of trigonometric substitution Kaya Mas, madala, mas maganda kung buburayin na lang natin mamaya. So, mamaya pa naman. So, this is the problem number one. So, integral of dx all over x square root of 4 minus x squared. So, wala, wag mo isipin yung x squared na to Kung ano yun siya. wag mo isipin yan ang isipin mo, ano yung nasa loob ng radical? Kasi puro radical yung formula natin. So, kung makikita po natin, ang nasa loob ng radical is square root of 4 minus x squared. Eh, ito po yun siya. Kasi minus yung operation. Then, dito, nauna yung constant. Eh, constant kasi yung 4. So, ibig sabihin lang po, ang gagawin lang natin dito is Mag, mag, magle-light tayo. So, yung yung papalitan natin ng x. So, bakit x? Kasi in terms of x ito, in terms of dx and x, yung ginamit natin dito, kasi in terms of yung nasa formula. No? Susunod so, ka lang kung ano yung nasa problems dito sa trigonometric. So, x is equivalent of what? E sine ng theta. So, ang e natin is 4. ba? Diba? Yan yung e is called. E yung required kasi dito is a. E. Walang problema dyan. Kasi, ikunin mo lang yung a. E uh, a squared is equivalent of 4. So, pag in square root mo both side, this is the a square root of 4, that is 2. So, magiging x is equivalent of 2 sine ng theta. Yan yung substitution natin ngayon. No? So, ang gagawin lang natin dyan, i-differentiate natin. So, derivative of x, that is dx. Then, ang derivative ng sine is cosine. Times 2, magiging 2 cosine ng theta d theta. So, yan yung dx ngayon. So, yan. Nakuha natin yung substitutes na dx. Pero, uh, yan. Yeah, itong nakuha natin na to isa substitute natin sa problem. So, this is the integral of dx. Ano yung dx? Ang dx natin, this is the 2 cosine ng theta d theta. So, para siyang algebraic substitution kasi involved yung substitution dito. Ang pinagkaiba lang nila is meron silang trigo na kung saan ina-isolate natin ito sa final answer. Kasi isa, so, although sa Alos na kasi sa integration of trigonometric substitution. So, pagdating mo sa final answer, may magbabago. And like sa algebraic kasi babalikan mo lang yung ginamit mong u. Ito kasi merong merong kakaiba dito sa uh, trigo. Kaya minsan nalilito yung mga estudyante dito. Kaya ma mamaya malalaman niyo yun. So, continue natin. So, sana ba tayo? Dito, all over x squared. Ano yung x natin? Kasi mayroon tayong all over na x squared. So, ang x natin is ito. So, this is 2 sine ng Theta na may quantity. Kasi naka-quantity yung x di cool, diba? Then, multiply mo daw sa radical expression nito. Naka-radical. So, paano ba yan? Ano ito siya? Anong yung multiply natin dito? Yung sa radical expression. So, ang gagawin lang natin dito is gagawa tayo ng right triangle. Uh, ganitong triangle. Then, gito. Yan. So, alam natin na. Uh, ano yung mga given natin, uh, given natin dito? So, ang given dito kasi is yung 2. Meron tayong 2 ito yung ito yung sa x natin, di ba? So this is the 2. Uh, so ang secret kasi dito, take note, ang secret kasi dito, ang hypotenuse kasi is yung letter C alam natin. Pero ang secret kasi sa dito sa problem, ano yung nauna dun sa radical expression? Yun na po yung letter C. Which is katulad nito, ang square root nito that is 2. Kaya yan po yung hypotenuse. Uh, yun po yung technique dyan. pag Sa problem, kung ano yung nauna, yun yung hypotenuse. Yung constant kasi yung, uh, ang, ano kasi doon, ang rule niya kasi is, the variable is uh, uh, less than to the constant which is yung sa pinakauna so, mas ma malaki kasi ito so natural yan yung, yan yung letter C sa, so, sa Pythagorean theorem so kung ang next probe natin dito is ito iba ito yung substitution natin so ang itong substitution na to that is x equivalent of 2 sin theta pag kinuha mo yung sin di divide mo lang by 2 so this is the sin is equivalent, sine theta, no? Sine theta is equivalent to 2 over, eh, sorry, sorry. X pala, all over 2. So, alam natin, that is so ka towa. So, kailangan mong aralin yung so ka toa. So, sabi dito, ang sine is opposite all over hypotenuse. So, opposite all over hypotenuse daw. So, this is the opposite, yung X. Tama ba? Yung X. So, ilagay natin. Then, ang hypotenuse, yung 2. So, ito na, nalagay na. So, na-problem, no? Na dapat, uh, na na-problem nito na uh, yung, to, yung constant is kung, kung, ano yung nauna, yun yung hypotenuse. So, na-problem niya kahit hindi pa tayo nag nag play ng ganito, na sign. So, this is the two. So, malamang ito, Pythagorean theorem niya, yung 4 minus x squared. Diba? So, yan. So, wag nyo kalimutan yung c squared is equivalent of a squared plus b squared. Yan. So, buray na lang natin kasi walang space, malit masyado. So at least alam niya yan kung paano ginagamit. Ha? So yung mga Pythagorean theorem na yan. So gawin natin dito is simplify. Ito multiply. Eh, ito ito pala. Uh, ang, ang magiging value nito is yung uh, ano ba tawag dito? Yung cosine. Yung 2 cosine. Yan yung magiging value na yung 2 cosine ng theta. Yan. Yung derivatives miso. Yung magiging ano nito. Yung magiging value ng radical kasi ganito yung radical yun ano yung nakuha natin dito Sine. so di ba ang sine, di ba ito yung nakuha natin yung uh, tawag dito kasi ito kasi uh, ano ba yung cosine di ba kanina yung sin is uh, sine sin natin is x all over 2 tama ba so then ang cosine kasi yung derivatives nito so kailangan natin kunin yung 2 cosine theta ano ba yung cosine theta? Eh, so, ka adjacent all over hypotenuse. Ibig sabihin, adjacent na 4 minus x squared na all over hypotenuse yung 2 yan yung cosine so ito yung mamultiply mo lang dito magiging 2 cosine ng theta equal to square root of 4 minus x squared eh ito kasi square root of 4 minus x squared ibig sabihin ito yung value niya kaya yan po yung substitute natin dito so matatanggal na po ito pati ito then ang natira integral ng d theta all over ito simplify mo ito gamit yung quantity 2 to the power of 2 that is 4. So, ilabas mo lang yung 1 fourth. So, this is the sin squared theta, d theta. So, ang gawin lang natin dito is alam natin na ang sin squared d theta is reciprocal identities ng cosecant, no? So, this is the 1 fourth integral ng cosecant squared d theta. Kaya alam natin na ang integral ng cosecant is negative cotangent. Tama ba? So, negative cotangent, multiply mo sa 1-4, po, this is negative 1-4 cotangent ng d theta. So, ang tanong, ano yung value ng cotangent? Plus C pala, sorry. Ano yung value ng cotangent? So, para mahanap natin si cotangent, alam natin si cotangent is reciprocal of the tangent. So, ano ba yung tangent? This is the towa. No? Uh, opposite, all over, adjacent. So, alam natin ang cotangent is kabaliktaran lang nito. So this is the cotangent is uh, adjacent adjacent all over opposite. So ano yung adjacent? This is the ang cotangent natin is ang adjacent niya is ito. Square root of 4 minus x squared all over opposite na x. So yan yung isa substitute natin dito, no? So balikan natin ito. Tanggalin na natin 'to. Yan yung gagamitin natin diyan. So this is negative 1 fold ng uh, tawag dito o multiply ko na lang mamaya multiply na lang natin mamaya, um, um, eh, mamaya mo multiply natin so negative 1 fold ng nasa na yun yung ito ito iba ito yung cotangent so ito yun sya ito yung value nya so square root of 4 minus x squared all over x plus c so negative 1 fold times mo dito magiging negative square root of 4 minus x squared all over 4x plus c. So this is the final answer. Ito yung pinagkaiba ng ano try ko sa so, ano natin sa algebra kasi kailangan mong ibalik yung makukuha mong value dito. Halimbawa, ba kung nakuha mo is cosecant, ano yung ano yung reciprocal ng secant? This is 1 all over eh this is 1 all over sine yung cosecant, di ba? Then hanapin mo yung ano nito, yung reciprocal niya dito sa right triangle. So medyo makakalito rin yung uh, integration of trigonometric substitution pero mas maganda, maganda kasi ito kasi challenge, challenge masyado so magbibigay pa ako ng another problem which is problem number 2 no? uh, natin ito so problem natin sa number 2 so, problem number 2. So, ito may yung last problem natin sa trigonometric. So, this is problem number 2. Integral ng dx all over uh, nito x squared plus 4 then ano ito 3 half no yan so continue natin yan so this is the problem number 2 so hindi pa ito yung last problem natin meron pa tayo yung problem number 20 ato to 26 yan so kung saan ang kaya natin so yan so balikan natin ito uh, this is x no yan gamitin natin kasi x in terms of x so kung magkikita natin uh, this is the ano ba ito parehon ito yung nasa tangent tangent yan so this is the square root of 4 is 2 tangent ng theta so this is dx then derivative nito that is 2 secant yung derivative ng tangent that is secant is called secant square theta d theta ngayon uh, kung magkikita natin pwede natin itong i-isolate yung balikan natin yung problema so integral ng dx ang dx natin is 2 secant ng square ng theta all over ito ano ba to ano y, uh, ang uh, magiging triangle nito that this is the sorry sorry pa yan okay na so kung sinabi ko kung yun na una yun yung ano yun yung hypotenuse so una muna kasi variable so pag variable kasi yung nauna automatically ito na yun, yung buong yung buo na yung kukunin mo so this is square root of 4 plus x squared. na lang natin ha? so this is uh, tangent yan no so tangent this is towa opposite o uh, This is opposite, di ba? I-problem natin na kahit hindi man natin ilagay ito, hula-hula ko lang na kasi ito. Pwede ka mag-hula kung tama yung hula mo, no? si <laughs> joke lang. So, yun talaga. Pag, ano, pag variable yung nauna, kailangan kunin mo yung buo na, yung buo na. So, score it up 1 half lang gi uh, ano ko dito, gibigay ko dito, kasi, uh, yung 3 kasi, ano kasi yan, uh, nasa loob kasi yan, halimbawa kasi, ganito kasi yan, uh, ano ba dito, uh, two, eh, wala namang ganito, yung ganito, this is, uh, x squared, plus four, yan, then, plus four, then ito, meron itong 3 dito, then dito yung two, so, uh, iniwan ko yung 3 ang ginawa ko lang yung sa radical, Radical na siya. Then, dito, ang mangyari dito, this is 2, second na, eh, second, theta, ng 3. Ito yung 3, iniwan ko dito, then ito yung kinuko dito. So, kung gusto natin i-prove na, ito ba talaga yung dito? Uh, kasi si, ang, ang nilalagay kasi dito, yan yung derivative ng x, yung sa x natin, sa tangent. Ang derivative ng tangent. So, kung gusto natin i-prove lang, problema, kunin mo yung x. x is equivalent of 2, tangent of theta. Para makuha yung in terms of tangent, divide mo lang yan both side by 2. So, this is tan ng x all over 2. So, this is towa. Ah. Di ba? Opposite all over hypotenuse. E, eh, opposite all over uh, oh, so, sorry. Uh, ang tangent pala is op, uh, two, ah, uh, opposite all over adjacent. So, sorry. to, yan. So, ang adjacent is 2. So, yan. Naprove natin na ito pala yung ano. Yan pa yung yan pala yung hypotenuse. So, kahit hindi pa natin ginamit dito, yan pala. Kasi yun yung secret para mas mabilis mag-solve. Uh, kung ano, kung variable yung nauna, kunin mo yung buo. Kung numbers yung nauna, yun yung hypotenuse, yung uh, square root ng numbers na yun, na constant. So, yan. So, ang gawin natin dito, this is the d theta. So, gawin natin, matatanggal kasi yung 2, pati ito. Then, yung second, matatanggal itong buong second na to, na mabawasan ng dalawa. Dito. So, ang natira dito, uh, iba, magkinig labot yan. Ito, 2. Ngayon, pag nilagyan mo ng exponent yan na 3, magiging, what? Magiging 8. Ngayon, 2 all over 8, magiging 1 port. So, this is 1 port. So, ito, mawala na yung second kasi hindi divide mo dito. Magiging d theta na lang. All over second na lang. Diba? Uh, isang second na lang. Kasi, syempre, i-cube yan. Ito, squared. So, tanggalan mo ng dalawang second. So, isa lang. So, kung dadakay kayo kung bakit 1 fourth yan, may simple lang. 2 to the power of 3, 8. 2 divide 8, 1 fourth. Dito na, lowest term. So, alam natin ang second is reciprocal identities ng cosine. dito theta. So, dapat, ang labanan kasi dito, kung sino ang pinakamaraming memorized na identities, yun ang panalo. <laughs> kasi yun, all, uh, halos lahat dito, umiikot lang sa identities. Eh. Dito sa trigonometric substitution. So, this is integral ng cosine is positive sign. Kasi ang integral, ang derivative ng cosine is negative sign plus c. So, dito, ibabalik na natin. So, this is one fourth. one fourth yan. Napangit na siya doon. So, this is one fourth. Ano yung sign? Opposite all over hypotenuse. Opposite na x all over hypotenuse na square root of 4 plus x cubed plus c. Yan. So, kung gusto mo, i pa. X multiply by 4 square root 4 plus X squared plus C. So, this is the final answer of the problem number 2 of the integration trigonometric substitution. So, yan. So, ang uh, tips ko lang dito, take note nyo pa yung mga important formula na to. then, ito. Kasi, ang C kasi, yan yung nasa hypotenuse. C is constant. So, thank you po and God bless. So, just in case na may mga clarification kayo, hindi kayo naintindihan, just comment the comment section. And thank you po sa patuloy na pag-support. And huwag na pong kalimutan, don't forget to subscribe to our channel. No? So, thank you po and God bless.